yan, magkakabit tayo ng mini driving light. Mayroon tayo ditong dalawang relay. Ayan, dalawang relay. So ipapaliwanag ko muna kung paano to gamitin. So dito, meron ditong pin 30. Ayan, dalawang pin 30. Ito. Saka ito. Itong pin 30 na ito, ikakabit natin sa positive ng ating battery. Ayan. Yung dalawang pin 30 sa positive ng battery na mayroong fuse. So ito namang isa, 85. Dalawang 85 na yan, ikakabit naman natin yan sa body ground o kaya ay sa negative ng battery. Tapos itong dalawang 86 naman, ikakabit natin to sa accessory wire. Accessory wire itong 86. So dito natin maglalagay ng switch. Tapos itong 87, dito na yung sa high and low natin sa positive ng ating ilaw. So yan, tigisa sila high and low. Tigisa yan dyan. So yan, tara, kabit na natin. So yun guys, balik kinalas ko muna lahat ng fairings ng motor para madali ma-access yung paglalagyan natin ng mga wires na ballast ng mini driving light. So ayan o, hindi ko na na-video yung pagkakalas kasi hahaba. So ayan, tara, kabit natin. Guys, bali pagsasamahin na natin to kulay yellow, ito yung high. Kulay yellow, ilaw nito. Sasamahin na natin yan. Tapos itong red, kulay white, ilaw, ito yung magiging low natin. Tapos itong black wire, negative. Kapit na natin ito sa body ground. Lagyan natin ito para maganda yung natin sa body ground. So ilalagay natin.
What we do here is go back. Bali guys, dito ko muna kinabit yung pin 30 sa fuse nung relay ng busina ko. Hindi kasi ako nakabili ng fuse holder para dun sa mini driving light eh. Bali pansamantala lang muna, nandito natin siya ikabit. Dito naman sa socket nya guys, bali nilagyan ko siya ng tape para sure tayo na hindi siya matatanggal tsaka hindi papasukin ng tubig pag nagka-car wash at umuulan. Ayan, lalagyan ko lang ito ng electrical tape para safe. So dito naman sa headlight, ikakabit na natin yung dalawang pin 86 natin sa high and low. So bali ang gamit ko palang switch dito is hollow switch.
Hindi na ako gumamit ng 3-way switch kasi mas nagagandahan ako sa hollow switch, kaya yun na lang ang gamit ko. So meron na pala ako ditong nakaabang na switch, nakatap na siya sa accessory wires. So bali yung dalawang wire ng galing sa pin 86 ng relay is itatap na lang natin. So madali na lang to guys, itatap na lang natin, tapos i-secure na lang natin yung mga wires, tapos ready to test light na tayo guys. So yun, nakabit na natin, test light, high and low. So ngayon naman guys, bali kakabit ko na yung fast light gamit yung busina. So kumuha ako ng supply ng busina para sa fast light dun sa pin 87 ng relay ng busina. Gumamit ako ng diode, tapos yung galing ng pin 87 ng busina, nirekta ko naman sa pin 87 ng relay ng high para magamit natin yung fast light using switch ng horn. So yun, pinakabit ko na siya. So yun guys, testing natin yung kinabit nating mini driving light kanina. So test muna natin yung stock low, stock low, stock high, stock low, stock high. So try naman natin yung mini driving light low, ayan, driving light high. So yun, lakas, sobrang lakas guys. Oh, low, high. So yun guys, hanggang dito na lang. Salamat sa mga nanonood. Ayan, salamat din sa lahat ng sumusuporta at nagsusubscribe sa aking YouTube channel. So hanggang dito na lang and peace out.